Okay, hello. So, didiscuss natin dito is yung tinatawag natin na Intermediate Value Theorem or IVT. Okay? So, bale, ganito lang siya. Let's say meron tayong function. Yan. Let's say yung blue na curve. Okay, yung blue na curve natin, meron siyang point na x sub 1. Kinuha natin yung endpoints niya. So, meron tayong x sub 1 and then x sub 2. Ngayon, syempre, yung x sub 1 na yun and then x sub 2, may kino-correspond silang y values, di ba? Yung f of x sub 1 and f of x sub 2 respectively. Okay? Bale, ngayon na na-set up na natin yan, sabihin ko lang ngayon sa inyo ang formal definition ng Intermediate Value Theorem natin. So sabi, if the function is continuous, so from x sub 1 to x sub 2, so una, yan yung unang condition. So dapat daw continuous yung function sa x-axis. Okay, so dapat may x dito. Then y. Okay? So if the function is continuous from x1 to x2, then every value, so lahat ng value between f of x sub 1 to f of x sub 2 exists. Okay? So, nag-exist yan. So, mamaya hihimayin natin yan yung ibig sabihin yan. At some point, between the interval x sub 1 to x sub 2. Okay? Sige, try ko tuloy munang explain muna siya. So, kung continuous daw, kung may function tayo na continuous siya from x sub 1 to x sub 2, so alam naman natin na yung definition ng continuity based dun sa mga previous videos natin, ang minimin lang nun, every value, lahat ng value between f of x sub 1 to f of x sub 2, nag-exist sila at some point between sa interval na to. Okay? So, pwede nyo sabihin na nag-make sense naman siya. Na ganun naman talaga, intuitive naman talaga na ganun, di ba? Well, actually, oo. Nung una ko rin siyang na-encounter, naisip ko rin na ba't to kailangan state? Pero ganun talaga. So, para lang to sa formal definition ng intermediate value theorem. And then, may ano kasi siya, may application siya, kaya siya medyo importante. Okay? So, sige. Lagyan natin ng values. Let's say yung x sub 1 natin is 6 and then x sub 2 natin is 9 and then nagko-correspond sila, may kino-correspond silang y value. So, when x equals 6, y equals 10. When x equals 9 naman, yung y value naman natin is 19. Okay? So, ngayon, kapag sinabi sa atin na, balikan lang natin, if the function is continuous from x sub 1 to x sub 2, okay? Let's say kapag sinabi rito na the function is continuous. Okay? So, sabi, if the function is continuous from x sub 1 to x sub 2, so, sabi natin, the function is continuous from 6 to 9, from x equals 6 to x equals 9, okay, so yan, let's say, in-state natin yan, and then every value between f of x sub 1 to f of x sub 2 exists at some point, okay? So, ang minimin lang nun, ganito, lilinawin ko, makinig dito, medyo important, bali, ito yung sense talaga ng IVT. Ang minimin niya, since continuous siya from x equals 6 to x equals 9, and then ang f of x sub 1 natin is 10, and then f of x sub 2 natin is 19, lahat ng values sa interval na 10 to 19 is nag-exist sila. Okay? So, anong minimin nun? Meron ba dyang, let's say, 11.2358113? So, yan. Meron ba yan? Meron. Kasi nasa gitna siya ng 10 and 19. Yan yung sinasabi ng IVT. Meron ba tayo dyang I don't know, 17.171717, so on and so forth. Meron, kasi nasa gitna siya ng 10 and 19. Meron ba dyang 37 over 2? Ang 37 over 2, that is simply 18.5. Meron yan, kasi nasa gitna siya ng 10 and 19. Yan ang sinasabi ng intermediate value theorem natin. If continuous yung function natin from an x value to another x value, yung mga corresponding y values nila, yung mga nasa gitna nun, yung value sa interval nun is nag-exist sila. Okay? So, bali yun lang talaga ang minimin niya. Sige. Bigyan natin ng example. Let's say meron tayong binigay na ganito. Meron tayong binigay sa atin na table of values. Okay? So, when x equals negative 1, 1 yung value ng f of x natin, so on. So, 1, negative 7, 3, negative 8. Yan. May mga set of points tayo, di ba? However, ito yung pinaka-importante. Sinabi sa atin na yung f of x is continuous. Okay? So, base dyan, lumalapit na tayo sa IVT kasi ang unang condition ng IVT is if the function is continuous from x sub 1 to x sub 2. Ang sabi sa atin, f of x is continuous. Sige. Pwedeng ang mas formal na condition talaga is f of x is continuous from negative 1 to positive 9. Okay? Pero ayan, i-assume na lang natin na ganun. Okay? So, sige. So, bali yan yung binigay sa atin na condition. So, ito ang tanong sa atin. In the interval, negative 1 to 9, what is the minimum number of zeros? Okay? So, paano ba natin itatakal ang ganyan tanong? So, pakitaan ko kayo ng isang way para masolve natin yan. So, pwede nating i-plot yung mga points. So, negative 1, 1, 1, negative 7, 3, negative 8, 5, 2,
7, negative 6, and then 9, 1. Okay? Ang tinatanong sa atin is in the interval negative 1 to 9, what's the minimum number of zeros? Isipin natin ganito. Okay? Sabi, continuous, di ba? So, somehow, dapat itong point na to, makonect siya rito sa next point na to. Yan, di ba? That makonect sila continuously. Okay? So, ang minimum number of zeros is kapag mag-form tayo ng directly sa kanila. Di natin alam kung ano yung itsura talaga ng graph natin, pero di yun nagmamatter. Okay? Sa IVT, hindi siya nagmamatter. Kasi pwede natin sabihin na, let's say, ganito yung connection nila, ganyan. Tapos na ganito, tapos biglang tataas, tapos ganyan siya, tapos ganyan. One possible yan. Yan yung one possible itsura ng graph natin. Okay? And then yan na rin yung minimum number of zeros natin. Okay? Number of zeros is kung ilan lang yung beses na nag-cross siya, basically sa x-axis, wherein yung y is 0. So, dito 1, 2, 3, at 4. So, ang answer natin is 4. Okay? Pero, paano tayo magiging sure na wala na siyang mas bababa? Okay? Kasi, sige, i-ano ko lang. Tapos ito, 4. 4, yun ako natin, di ba? Isipin natin ganito. Let's say, binago natin yung itsura ng graph. Let's say, ginanya natin, binaba natin na siya, kasi pwede pa siyang bumalik, di ba? Pwedeng, wala naman kasing identify na itsura, di ba? So, pwede tayong, as long as wala tayong na-violate na rule, pwede natin bago-baguhin yung itsura ng graph natin. Okay? So, let's say ganyan. Kapag ganyan, meron na tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ngayon, 8 na siya. Ang hinanap sa atin is minimum. Okay? Ngayon, kaya natin ginawa na minimum na to kasi kapag nag-connect tayo ng straight line, okay, na-connect natin yung dalawang points wherein yung number of touches natin sa x-axis is at a minimum. Okay? Let's say dito, kung i-connect natin sila, 0 lang yung touches natin sa x. So, di natin nadagdagan yung number of zeros. So, mas okay yan kasi hinahanap natin is minimum. However, let's say, ginawa natin ng ganito. Ganyan siya. Tumaas muna siya bago bumalik dito. Okay? Nagkaroon tayo ng additional 2. Wherein hindi yun ang hinahanap natin kasi nga minimum yung hinahanap natin, di ba? So, pwedeng natin i-assume lang kasi di naman nag-matter kung i-assume natin na straight ba siya or curve. As long as ma-meet natin yung condition na dapat minimum number yung hinahanap natin. So, pwede natin itong directly i-connect. Yan. And then, since ito, kailangan natin mag-cross ulit sa x-axis. Okay? Bakit? Kasi nag-change tayo. Nag-change tayo ng symbol. Galing tayo sa negative, papunta sa positive. Yun yung pwede pa nating tingnan. Okay? Pwede na tayong mag-plot ng graph or pwede tayong tumingin lang dito sa table of values. Sige, pakita ko mamaya. Pero balik lang natin yung itsura ng graph niya. Ganyan. So, 1, 2, 3, 4. Okay? So, 4 yung sabi sa graph. Ngayon naman, kung sa table lang tayo, tingnan natin. Alam natin na galing sa 1 yung value ng y para makarating sa negative 7. No other choice siya but mag-cross ng x-axis at least 1. Okay, take note, at least 1. Kasi napakita natin na pwedeng tatlo nga. Pwedeng tatlo. 1, 2, 3. Pwede siyang bumaba, tumaas ulit, and then bumaba. Okay? Pero minimum yung hinahanap natin, so at least 1. So nagkaroon tayo dyan ng isang 0. So plus 1. Okay? Then dito ulit, from negative 7 to negative 8, ang minimum is 0. Pwedeng hindi sila mag-cross nga kasi pwedeng dumirektang kumonek lang tong dalawang to. So wala dyan. However, from negative 8 to positive 2, kailangan niya ulit mag-cross sa x-axis, di ba? So, may plus 1 tayo dyan. And then dito ulit, from 2, para makarating sa negative 6, kailangan niya ulit mag-cross ng x-axis. So, plus 1 ulit. Same goes for this one. From negative 6 to 1, kailangan ulit mag-cross ng x-axis. So, ilang beses siya nag-touch sa x-axis? 1, 2, 3, 4. Ganun lang. Kaya ang answer natin dito is 4. Okay? So, next one. Ito naman, in the interval 1 to 7 naman, what is the minimum number of times when f of x equals negative 3? Okay? So, pwede ulit tayong pwede lang, pakita ko lang ulit yung dalawang way natin na pwede siyang isolve. So, pwede ulit sa mag-plot ulit tayo. Pero this time, 1, 2, 7 na lang yung kino-consider natin. So, galing dito, ganyan, and then dito, tapos, papunta sa last na point natin, where it's just yung 7, negative 6. Okay? Ang hinahanap natin is yung f of x is equal to negative 3. Sige nga, tingnan natin. Palitan na natin kulay. Ito. 1, negative 1, negative 2, negative 3. So, ito. Base sa graph, ang minimum number of times wherein yung f of x natin is naging negative 3 is 2. 2 times. Okay? So, 2 times. Tingnan nga natin sa table kung nag-agree siya. Okay? So, dito sa table, tingnan natin dito. Negative 7 to negative 8. Required ba na mag-cross ng negative 3 para makapunta ka from negative 7 to negative 8? Hindi. Okay? However, from negative 8 to positive 2, kailangan. Kasi hindi ka pwedeng mag-jump kasi sinabi na continuous tayo. So, galing negative 8, dadaan ka talaga sa point na, sa line na y is equal to negative 3. Okay? At least once. At least once. Kasi pwedeng tatlo eh. Pwede kang gumanito, ganyan. Tatlo yon.
pero ang minimum is 1. Okay? So, at least 1. So, plus 1. And then similarly, galing naman sa 2, papunta sa negative 6, kailangan mo ulit mag-touch sa line na y equals negative 3 at least 1. Okay? So, at least 1. Since ang tinatanong sa atin is minimum number lang, so, dalawang beses lang siya magta-touch sa negative 3 kung minimum yung hinahanap natin na number of touches. Okay? So, kaya natin 2 yung answer natin. And, ganun lang siya actually. Yun lang kasimple ang intermediate value theorem. Bale, yun. Personally, di ko naman siya ganun nagamit sa college math ko. Pero, who knows, diba? Baka may application siya sa proving or kung saan pa man na formal math, sa mga formal math. Pero, yun lang. We just thought na pwede pa rin siyang isama dito sa limits natin na series. So, at least dagdag knowledge lang naman. Yung mga kung may student man na naghahanap nito, at least meron tayo, di ba? So, compared sa kung di natin ginawan to. And, ayun na siya. Di na tayo magbibigay dito ng practice problems kasi sobrang dali lang naman. Pwede nyo na lang balikan yung ibang parts kung, yun, halimbawa, may binigay sa inyong quiz or assignment man, and then gusto nyo lang balikan kung paano ba yung ginawa. And, yun, pwede na lang siyang balikan. Di na tayo magbibigay ngayon since sobrang dali lang ito. So, I hope may natutunan kayo ngayon. So, yun lang. Bye-bye!